Ihaw tayo ngayon. Hello mga boss. Tuturuan ko po kayo kung paano mag-ihaw na hindi po dumidikit yung balat ng manok sa grills, sa ihawan po. Para hindi po siya dumikit at masunog. Yan, ito po ang aking technique. Ayan po. So ito po ay kung tutusin, dikit po ang kanyang balat o kaya ano niya sa dito sa ating grills. Ang gagawin nyo naman po ay gaganituhin nyo. Ayan. Isi-shake nyo. Ayan. Oh, ayan, dahan-dahan lang. Ayan, di ba? At ito na po mga boss, luto na. Ayan. Ganyan ba? Wow. Parang mang-inasal. Init. Gagat-gagat mo kutsara mo, bebe. Ayan. At ito na po, mga boss, ang ating chicken inasal. Hindi ko yan ibigdada. Ano. Ayun po mga boss, tapos na ang ating mang inasal, ay chicken inasal. Tapos ito po, ari pong pinagbabaran niya ay huwag nyo pong itatapon dahil ito po ay magagamit pa natin din sa ating bangaws. Atin po yang papaliguan, mimikapan nung ating pinambabad sa manok. Tingnan nyo po. Ganyan po siya. Yan. Ay, kita. Yan. Atin pong patutuluin. Atin na pong ilalagay. Yan. Aray namang isa. Atin ding ating pag-swimmingin. Swimming ka dyan ha. Swimming ka dyan. Para ikaw ay masarap mamaya. Ayan. Huwag ka nang magsabon. Swimming ka lang. Ha? Yan, ang hirap ng kalagayan. Wala akong taga video. Yan po, ganyan po. Aray, sayang naman po, aray. Aray, magagamit po, aray, sa maraming bagay. Yan. Pwede yung babaran uli ng manok at inyong i-stock para naman sa bagong taon. At ngayon ay Pasko, December 25. Ayan. Isisik ulit. Mayroon pang isa na natira. Ayan. Mamaya uli siya, ha? Ayan mga boss. Nakikita nyo yan. Yan ay hinarang namin kasi ang dami pong mga tao na nagkakatok at sasabi sila na mamamasko. Ayan, kami ay nagtatago gawang naubos na ng aming kapirahan dahil ang dami na namamasko. Kaya hinarangan namin
Pero may kumakatok kanina, sabi na, ay namamamas ko po kami. Eh pagsilip ko, eh hindi ko naman kilala. Eh ako po ay nagpanggap. Panggap ako na kunyari, ako ay pipi. Sabi niya, sila po ay nainis. Nagsialisan. At mga boss, ako'y kumuha na rin. Ito ay ng saging, palapa ba tawag nito, yung pinagkakapitan ng dahon. Pinikpik ko po ang dulo at ito po ang gagamitin pong pangganyan, kasi ayoko pong gumamit nung brush ng ang tawag nito ng paint, kasi baka po yun ay maiwan dyan ang mga buhok-buhok nya, baka po ating makain. Kaya ito na lang po, gawang pag ito'y nakain nyo man, okay lang. Para namang, di ba, yung kambing nga nakain ng saging, at saka kalabaw baka, hindi naman sila na So, ito po ang ating gagamitin. Yan po yan, sausaw dito, tapos pahid dyan. Yan, pahid lang. Hari pa, di ba? Ganyan. Sausaw. Yan. Sausaw. Diyan. Yan. Sausaw. Yan. Ay napakabango po. Ako'y naglalaway na. Yan. Yan. Yan siya. Tapos atin po itong babalik ta rin. Atin pong titingnan. Mainit. Aray. Mainit po atin pong isishik. Tiyagaan nga lang. Ay, bakit ako nainitan ng aking kamay? Ngayon, ang hinihipang ko, akala ko kamay ko. Yung palay, cellphone. Ito ating isishik. Yan, para siya ay pasensya na po kayo mga boss, at ako'y wala nung may video. Ito na lang muna ngayon. Ayun, naku, napaklot yung isa. Pero okay lang yan. At least hindi sabog. Ayan po. Ayan. Atin po yung pupunasan. At ito na po mga boss. Pag ito'y sa tingin nyo dumikit, ito po inyong kukuhitin dito sa ilalim. Ganyan. Gumamit po kayo ng malapad na sandok. Yan. Inyong tutusukin. Tutulakin dito sa ilalim para hindi po siya dumikit. Yan. At titingnan natin kung anong resulta na rin. Ayan. Inyong itulak para hindi naman po siya magutay. Yan. Tiyagaan nyo lang. Yan. At ating titingnan. Dandahan lang kasi baka masira. Ayun. Di ba? Di ba? Atin pong mimik-upan na re. Atin pa po yung mamaliktarin maya-maya. Isa na lang. Isang baliktad na lang po. Atin lamang lalagyan ni ring make-up natin na ketchup tsaka asukal. May bawang na pinitpit, hiniwa-hiwa, at saka paminta, kunting Ajinomoto, kunting magic sarap, at toyo po. Yan. Gusto nyo, lagyan nyo ng pampanghang, sili. Yan. At yan ay napakasarap. Gusto nyo, lagyan nyo pa ng dinikdik na tanglad, lemongrass. Ayan po. Ayun po, dalawa na. May-make up pa natin. Ako'y kaya ko namang mag-make up. Ayan. Ito po ay pampalasa. Gawang ito ay ang nilagay nito asin lamang. So, lagyan natin na rin ating pampalasa. Make up. Okay, kita nyo po ay hindi siya gutay, siya po ay buo. Ayan.
Gawa nga pong ating sinusundot-sundot yung ilalim ng syanse. Ayan. Di ba? Isa ay nagpapahinga pa, natutulog pa, at gawang malamig daw. At aring isa po, mga boss, ay ating iihawin na parang natutulog lang siya, yung hindi po siya biyak. Yung parang nagre-relax lang siya, pagayaan. Ayan. Ayan. Patutuluin po natin, konti. Tapos, ganyan. Ganyan lang po siya, yung parang normal na pag-ihaw. Pero ito po, ay tsara, biyak po siya. Atin lang pong style na ganyan, parang natutulog. Ano po, ayan siya. Aray na po siya mga boss, luto na. Ayan po, ang tsalap-tsalap naman. Tara, mag-pray tayo.